Maray na aldaw po sa Indogabos, mga kapwa ko Bicolano. Ako po si Land Assistant and welcome to our channel here at Bicol Math. Sa video tapong unyan, pag-aadalan ta kung ano ang inaapod na algebra. Sigun po sa Britannica.com, algebra is a generalized version of arithmetic that uses variables to stand for unspecified numbers. Ano po ang gustong sabihin ta kayo? Sa arithmetic po, aram ta na 3 plus 2 is equal to 5. Pero pag nag-add po kita ng algebra, aro po kayo ni ang saro sa mga mahiling nindong equations. 3 plus x equals 5. Ano po ang pagkakaiba ninda? Ang pagkakaiba po ninda iyo ining letrang x or anuman na letra that serves as a placeholder for unknown quantities. Pag sinabi ta pong variable, sindalang itong tagakapot kang mga values na data aram. E nyaon po dyan ang power kang algebra. Ta kung kita minasolve ning problem, kadakla na beses data po aram ang value. And whenever dito po aram ang value, permi po kitang pwedeng magamit ng variable like the letter X or the letter Y or anuman na letter sa alphabet. And pag ginamitan ta po ng techniques kang algebra, then chances are mahanap ta ang solution sa problem na yan. So, halimbawa, igo kita ng sentence na araw kayo na 6 times a number divided by 2 is 3. Paano ta po yan isusurat sa algebra? You know, we have 6 times a number. So, inipong number na ini, piksang leanta na kaining x. Tada ita paaram ko anong sayang value. Divided by 2 is equal to 3. So, saro-saroon na po. Ini po si 6, x po si number. Ini pong x, ang apod sa iya variable. Pag ang operation, multiplication, pag sinurata ang number, saka ang variable na magkataid, aram ta po na ang implied operation dyan is multiplication. So, dahita na po pag-isipon na ining x, iyo ang multiplication symbol. X is a variable na tagakapot kang value na dahita paaram. Then, divided by 2 equals 3. Notice po na ining word na is translated as the equal sign igri po sa satuyang equation. Pwede taman po ining isurat aro kay ni 6x over 2 equals 3. Imbes na gamitan ta kay ining division symbol, ginamitan ta po ining fractional bar. And ini pong saurihan na pagsurat kang division, iyo po ang mas preferred na paaging pagsurat sa algebra. So iyo na po ni ang satuyang magiging lingwahe sa algebra. Igwa kita ni mga numbers anapod sa enda constant, igwa kita ni mga letters anapod sa enda variables ning hulita ang sa endang value nagbabarabago, it varies. And ang pinaka-purpose ta is gamitan kang inaapod na mga algebraic techniques kung paano i-reduce ang mga equation tanganing ang matatadaan na lang si value kang x. Bako gabos na panahon, equation po ang ginagamit igdi, magamit magkita ning inequality, less than, greater than, not or equal to. And sa more advanced na topics kang algebra, mas kadakol pa po akong manood. Pero igdi sa tuyang leksyon, ning hulitan na po ang palang kita sa elementary algebra, ang pinaka-objective ta is manudan po muna kung ano ang lingwahe kang algebra. So, let's have another example. Let's say, ini po ang sa tuyang problem. 4x plus 80 equals 500. Sa totoong buhay po, pag nagtrabaho ka, dahil ka man hahapoton kan sa imong among na, Lando, isob mo daw nga ini, 4x plus 80 equals 500. Pero ining algebraic equation na ini, pwedeng applicable sa totoong buhay. Halimbawa, sabi kan sa imong bossing, Lando, uning nga ang 500 pesos. Magdumang ka sa sentro ning naga, magbakal ka ning isnakan kang para sa apat na kataho. Ngunyan, dahil mo aram kung ano ang budget kang kada saro. Pero ning hulita, matravel ka pa siring sa sentro ning naga, kaipuan mo ning pamasahe. So, ini po ang sa tuyong maging equation. Kaipuan mo ning budget para sa apat na taho, pero dahil mo aram si budget kaya x. Pero, kaipuan mo man na magpamasahe. So, kaipuan, iayon mo itong 80 duman sa total na kwarta na tinaos sa imo, which is 500 pesos. And ang proseso kang pag-solve na ni, iyo man ang proseso sa totoong buhay. Inaon mo na si pamasahing 80. 500 minus 80, ang natira po sa imo is 420. Then ining 420, bangaon mo sa apat, so divided by 4, and 420 divided by 4 is 105. So, ang budget para sa kada sarong tao is 105 pesos. Balikan ta po ang proseso na ginibo ta. Mahiling po nindo na sa pag-solve ko kaini, ang inot kong ginibo is piginaan ko ding 80 sa too, kaining equation. Kung anong ginibo ko sa too, iyo mang ginibo ko sa wala. Ang rason po kayan, iyo na, ang gustong sabihin po kaining equality symbol is balance. Ang wala, saka ang too, perming balanse. The moment na piginaan mo ning 80 sa too kaining equation, dapat inaan mo man ning 80 sa walang parte kang equation. Kung araw kay ang gibuon mo, mamimintinar mo ang balanse. Ngunyan, ang operation between 4 and x is implied to be multiplication. And ang inverse operation ka multiplication is division. So, yan ang dalang kaya pig divide ta by 4. Si 420 binaranga ta sa apat, iyo man ang ginibo ta sa wala. So, kung anong ginibo sa wala, iyo man ang gibuon sa too. Iyan po ang perminendong isipon pag nag-solve ka mo ning equation.
equation. Dapat perming fair. Kung anong ginibo sa wala, iyo man ang gibuan sa to. Ang natadang step is just to simplify. And pag nangyari na na-reduce mo na itong more complicated equation in such a way na ang natada na lang na equation, x sa wala, and numero sa to, then sinasabi ta na po na na-solve ta na ining equation. Aram ta na kung ano ang value kang x. Ang budget sa kada saro is 105 pesos. Iyan po ang saro sa dahilan kung taano ta ang algebra very powerful, very applicable in the real world. Ngunyan po, ini naman ang saro pang idea about algebra. Elementary algebra deals with the manipulation of variables as if they were numbers and is therefore essential in all application of mathematics. Ano pong gusto sabihin ka ni? Ikumparata po giraray ang arithmetic sa ka-algebra. Kung igwa po kita ning 2 plus 2, that is equal to 4. Sa algebra, igwa man kitang x plus x equals 2x. Sa arithmetic, igwa kitang 3 times 5 equals 15. Sa algebra, pwedeng makailing kang arog ka ni. 3 times the quantity x plus 1. Ini pong parenthesis, ang basa tapo kayang quantity. 3 times the quantity x plus 1 equals 3x plus 3. Paano po kita nakaabot igdi? Arog po kayo ang visual representation kayan. Igwa kita ning rectangle. Ang tama niyo po kang sa itong rectangle is x plus 1 sa laba, 3 po ang lakbang. So this blue rectangle has a length of x plus 1 and a width of 3 units. Yun na po ning 3 times x plus 1. Ning huli po, tapig multiply ta ining 3 sa kaining x plus 1, ang makuha ta pong resulta si area ka itong rectangle. Length times width. Ano po ito naging 3x plus 3? Notice po na pwede ta sindang barang abangaon arog ka ni. Silaba po igdi x plus 1, so nakaigwa po kitang tulong x plus 1, taang lakbang igdi is 3 units. Sarong x, duwang x, tulong x, yun na po ning 3x. And then 1, 2, 3, yun na po itong 3. Sa algebraic symbol, igwa kitang 3 times x plus 1 equals 3x plus 3, pero geometrically, ini po ang interpretation kayan. Sa poon, masakito na tandaan, anong nga ang 3 times x plus 1? Anong nga naging 3x plus 3? Tutugdoan ka mo kang inapod na distributive property of multiplication over addition. Pero, sa kadakulan ka mga xy na pag-aadalan nindo mariribong po ka mo kayan sa poon. Importante na luway-luway lang muna, pero intindihon kung ano ang kahulugan kang kada simbolo. Kadakla na beses, sa basic parts kang algebra, pwede mo siyang ma-interpretar in terms of area. So, yun na po ni ang sa tuyang resulta. Iyan si x, saro pang x, saro pang x. So, 3x gabosinda. Then, iyan 1, and 1, and 1. Yun na po yan si 3x plus 3. And see the beauty of algebra. So, sa algebra po, pag-aaralan ta kung paano magkwenta nin mga numero sa ka-variables as if itong mga variables, mga numero man lang, pero da ita paaram kung ano ang sa indang values. Kaya napunta sa algebra is generalized arithmetic. Kung tataw kang arithmetic, makanood ka ng algebra, only that, mag-ingat ka pag igwaning variable. May mga rules kung paano pig-add, pig-subtract, pig-multiply, pig-divide ang mga algebraic expressions. And para mas maintindihan na po, to visualize the equations and the expressions. And kung gibon mo yan, madali mong mahiling ang application ka ni sa totoong buhay. Now, halimbawa, igwa naman kita ning equation na araw ka ni. The quantity a plus b squared equals a squared plus 2ab plus b squared. Ano tayo ni ang formula sa algebra? Yan pa lang po kita sa introduction. Pigapailing ko lang sa endo kung ano tayo ning inapot ng algebra. Again, igwa mo po ginaray siya ning corresponding visual interpretation. Igwa kita ning square na ang side is a plus b. Kaya nga, punta ka ni, a plus b squared. Ningulita, square po siya. So, aramon ta kung ano ang area kaining square na ni. Ang area niya, igwa kitang a igdi saka a igdi, so a squared. Igwa kitang b saka a, so ab. Igwa man kitang a na laba igdi saka b na lakbang, so that's ab. And ang dimension kaini is b squared. So, ano ang resulta? A squared, yun na po ng a squared ani. B squared igdi, yun na po itong b squared naman. Duwa ang sa tuyang yellow na ang value AB. So 1AB plus 1AB is 2AB. Kaya naging a squared plus 2AB plus b squared equals a plus b, silakbang igdi a plus b squared. So, igwang corresponding na visual interpretation ang mga algebraic equations and expressions.
And pag nahiling po nindo ang mga visual interpretations kani, mas matatandaan nindo ining mga formula na pigaadalan ta sa algebra. Aro po kani mga formula very basic ini and very important. Ano man nagibon mo sa advanced mathematics, may encounter mo po ining square of binomial na inapod. So, elementary algebra deals with the manipulation of variables as if they were numbers and is therefore essential in all applications of mathematics. Ngunyan po, ang word na algebra hali sa word na algebra. Ang gustong sabihin po is reunion of broken parts. Paano po nangyari yan? Ang Persian mathematician and astronomer na si Al-Khwarizmi, na saro sa pagkukonsider na father of algebra, ang saro po na pag-iisipan nindang father of algebra, iyo po si Diophantus. Nagsurat po siya ng book, the 9th century book, The Science of Restoring and Balancing. And sa book po yan, may word na ginamit na algebra that referred to the operation of moving a term from one side of an equation to another. And it means balancing, and balancing referred to adding equal terms to both sides. Na iyo mismo ang technique na ginagamit ng niya kung paano mag-solve ng algebraic equations. Tawan po ng example. Halimbawa, ikaw kitang 7x minus 3 equals 18. So, ang idea po is the science of balancing and restoring. Or saro pang idea is reduction kang equation na ini nganing ang matala na lang is x sa wala and gabos na numero nasa to. So, paano ta po i-apply yan? Isipon ta na ikaw kitang balanced beam. So, dapat mamintinar ta itong balance na ito. Kung magdagdag kitang tulungga po sa wala, dapat magdagdag man kitang tulungga po sa to. Nganing, mamintinar ta ang balance. If we add 3 at the left side, mag-add man po kita ng 3 sa right side, ang magiging result is, ibaba ta itong 7x, minus 3 plus 3 is 0, 18 plus 3 equals 21. Since we added the same value to the left and to the right side, equal manggiraray ang left sa ang right side. Dahil nagbago ang sa indang balance. Kaya equal manggiraray sinda. Then sunod, inisin na tada. The operation between 7 and x is multiplication. Perform the opposite operation, division. Pag-divide ng 7 sa wala, i-divide naman ng 7 sa too. So, balansi man po giraray ang magiging result. Sa wala, 7 divided by 7 is 1. Sa too, 21 divided by 7 is 3. Pag ang 1, kataid kang variable x, dahil nakaipon isurat ang 1. So, ang resulta na po is x equals 3. Still, the balance is maintain. So, ang solution na po kang 7x minus 3 equals 18 is x equals 3. Iyan ang inapod na the science of balancing and restoring and reduction. And imagine po, ang librong iyan, sinurat pa kang 9th century. Haluyo na pong maray. And yun na to ang hinalian kang word na algebra. So, ini po ang sa tuyang introduction to algebra. Napoon pa lang po kita, mayo pa kitang gayong nanonood sa ngunyan. Pigpapiling ko lang po sa endo kung ano ang direction kang inapod na algebra. Kumbaga sa pagbarakadahan, nagpapabiristuhan pa lang po kita. So, just mabalos po sa endo kabos and maghirilingan po girari kita sa sunod tang video igdi sa Bicol Mathematics. Ako po si Lando Assistant, taga Calabanga.